Bago ko simulan ng kwentong aking ibabahagi sa inyo, ay nais ko munang batiin ang lahat ng mga tagapakinig sa channel na ito at mapagpalang araw na rin sa ating butihing narrator. May nais lamang akong ibahagi na kwento sa inyo at ito ay hango sa tunay na karanasan ng aking amang itago na lang natin sa pangalang si Ome. Nga pala, bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin nyo na lamang po ako sa pangalang Sandro. Nakatira dito sa lalawigan ng Zamboanga. Itong kwentong aking ibabahagi ay nangyari ito dekada 60. Nasa edad 21 pa lamang ang aking ama. Kaunting paglalarawan lang tungkol sa aking ama mga kabaryo. Magpasa hanggang ngayon ay bantog na ganap na albularyo pa rin ang aking ama sa aming baryo at sa iba pang mga kalapit na yon. Marami na rin siyang mga nakasagupang iba't ibang uri ng mga elemento at aswang. Aniya pa'y isang madaling araw noon. Dumating ang binatang maraming sugat sa katawan. Hinang-hina na ito at naghihingalong humingi ng tulong sa aking ama. Kakagising pa lamang niya ng mga oras na iyon at kasalukuyang nagkakape. Habang nagkakape nga siya ay nasipat niyang may lalaking pasuray-suray na naglakad papalapit sa bahay nila. Kaya naman ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay at sinalubong ang lalaking papalapit sa bahay nila. Kaagad niyang nilapitan ng lalaki. Pagkatapos ay inakay papasok sa loob ng bahay. Unang hawak pa lang ni Tatay Ome sa lalaki ay may kakaibang presensya na itong nararamdaman. Batid niyang hindi ordinaryong tao ang lalaki at mukhang may pilit itong tinatago sa kanya. Anong nangyari sa'yo? Pag-aalalang tanong ng aking amang si Ome sa lalaking nagpakilalang si Deo. Mag-isa ka lang bang pumunta dito? Wala ka bang mga kasama? Tanong niyang muli sa lalaki. May hinang pag-iling lamang ang isinagot sa kanya ng lalaki. Kaya naman kaagad niyang nilapitan ng paunang lunas ang mga sugat na natamo ng lalaki. Nang sa ganon ay maibsan ang sakit nito. Habang hinahawakan niya ang binata ay may nakita siyang figura ng nakakakilabot na wangis sa kanyang balintataw. Kaagad siyang napabitaw at napatiimbagang na napatitig sa lalaki. Bago kita gamutin, magtapat ka muna sa akin kung ano ang sikretong pilit mong itinatago. Ngayon, sabihin mo sa akin kung anong klaseng nilalang ka. Tanong ng aking ama sa lalaking si Deo. Sa hinihingal at nahihirapang boses ay inihayag ng lalaki kung anong klaseng tao ito. Ayon nga sa lalaki, isa umano siyang aswang. Ngunit hindi tulad ng karamihang aswang na nananakit at namiminsala ng mga tao. Dahil ang angkan na pinanggalingan niya ay mababait. Tanging mga karne ng hayop lamang ang kinakain nila. At kaya napadpad siya sa bahay ng aking ama. Dahil sa nagkaroon ng kaaway ang kanyang pamilya na angkan lang rin ng mga aswang. Subalit, ibang uri ang mga iyon. Dahil sa nananakit at pumapatay ng tao. Nilusob sila at pinagpapatay ang kanyang pamilya at siya lamang ang nakatakas mula roon. Kaya naman siya napadpad sa bahay ni Tata Ome dahil sa presensya ng isang albularyong nararamdaman niyang naninirahan sa baryong tinatahak niya. Kaya matyaga niyang tinunto ng bahay ng aking ama para lumapit rito at humingi ng tulong. Tulong? Ano naman ang may tutulong ko sa'yo? Isang hamak na manggagamot lamang ako. Wika ni Tatay Ome
habang isa-isang ginagamot ang sugat ng lalaking iyon. Alam kong may kakayahan kang tumulong. Naamoy ko sa dugong nananalaytay sa katawan mo ang dugo ng isang antingero. Kaya pakiusap, Ome, tulungan mo ako. Pagmamakaawang sambit ni Deo habang nakapikit at pilit na iniinda ang sakit na kanyang nararamdaman. Nagulat naman ang aking ama dahil sa hindi pa siya nagpapakilala sa lalaki. Kaya papaanong nalaman nito ang pangalan niya at paano nito nalamang may lahi silang antingero. Pinatay nila ang pamilya ko. Gusto kong gumanti. Gusto ko rin silang patayin tulad ng ginawa nila sa mga magulang ko at kapatid ko. Wika nito sa mariin na boses at parang nagpipigil lamang na hindi maiyak. Nakaramdam naman ng awa ang aking ama dahil alam niya namang hindi lahat ng aswang ay masama. Nararamdaman niya rin sa lalaking tapat ito sa sinasabi niya. Maya-maya pa ay nagising na ang kapatid niyang si Lisa. Nanlaki naman ang mga mata nitong nagtanong kung sino ang pasyente niya at bakit kay aga-aga. Huwag ka nang magtanong pa. Lisa, halika rito at tulungan mo akong lagyan ng benda ang mga sugat ni Deo. Utos ng aking ama sa bunsong dalagang kapatid nitong si Lisa. Umismid naman ang dalaga at nakasimangot na lumapit sa binata. Pagkatapos ay nagwika ang kakagising niya pa lamang may gagawin na kaagad ni hindi pa nga raw siya nakakapagkape. Mamaya ka na magkape. Unahin mo muna akong tulungan at sandali lang ito. Saad pa ng aking ama. Matapos ngang malapatan ng paunang lunas ni Tatay Ome, ang mga sugat ng binata ay iniwan niya na ito kay Lisa. Ang dalaga na ang bahalang maglagay ng benda sa mga sugat dahil may gagawin pa itong iba. Maiwan na muna kita, Deo. Paunang lunas lamang ang ibinigay ko sa'yo. Maghahanap pa ako ng halamang gamot. Nang sa ganon ay makainom ka ng kataas noon at may alis sa katawan mo ang laso na ibinaon ng isang aswang. Wika ng aking ama sa binata. Napatingin naman sa kanya ang kapatid niyang si Lisa at nagtanong kung ano ang sinasabi ng aking amang anong laso nang ibinaon sa katawan ng binatang ito. Tapusin mo muna ang ginagawa mo at saka ko sasabihin sa iyo ang lahat. Wika pa ng aking ama. Pagkatapos ay pumunta na siya sa kusina para makapagkape ulit. Makalipas naman ng ilang minuto ay sumunod na rin sa kanya ang kanyang kapatid si Lisa. Pagkatapos ay nagtimpla ito ng kape at tumabi sa kanya sa harap ng mesang kanyang kinauupuan. Kamusta ang binatang nilagyan mo ng benda? Nakatulog na ba? Tanong niya sa kanyang kapatid. Tumango ang dalaga bilang tugon sa sinabi ng aking ama. Pagkatapos ay ito naman ang nagtanong kung sino ang binatang tinutulungan ng aking ama at bakit hindi man lang nila naramdamang may ginagamot na pala ito ng ganoong kaaga. Sinabi niyang hindi na siya nagising para magpatulong sa panggagamot. Isa pa ay marami silang ginagawa kahapong trabaho kaya pagod ang lahat at kinakailangan makapagpahinga ng maayos para makabawi ng lakas. Kung hindi niyo po kasi naitatanong, kabaryo, lahat ng mga kapatid ni tatay ay manggagamot kaya tuwing araw ng Martes at Biyernes ay pagod na pagod talaga silang magpapamilya. Nagkataong namang araw ng Biyernes kahapon kaya't swerte na lamang at nagising siya ng maaga. Walang ibang nakakita sa binata, kundi baka
na paano na ito sa labas ng bahay nila at pag nagkataon ay sa labas ng bahay pa nila, malagutan ng hininga ang binata. Siya nga pala, pakisabi kay na tatay na wag na muna tayong tumanggap ng may sakit ngayon. May hahanapin lang akong halamang gamot sa bukid. Siya nga pala, habang wala ako rito ay ikaw munang mag-aasikaso kay Deo. Wika niya sa kanyang kapatid. Tumingin naman ng makahulugan sa kanya ang kapatid niyang si Lisa at nagtanong ng bakit siya ang mag-aasikaso sa binata. Pwede naman ang kanilang ama o kaya ay ang iba nilang kapatid. Sinabi niya ritong hindi pwede dahil sa ngayon ay hindi pa pwedeng malaman ng kanilang mga magulang ang totoong katauhan ni Deo. Napakunot no naman ang kanyang kapatid at nagtanong kung ano nga ba talaga ang pinagsasabi nito. Bakit hindi na lamang umano niya sabihin rito ang lahat-lahat? May nalaman-laman pa umano siyang kakaibang katauhan, sabay irap ng mga mata. Tumingin siya ng seryoso sa kanyang kapatid. Pagkatapos ay hindi na siya nag-atubili pang sabihin rito ang buong pagkatao ni Deo. Gaya na rin ng pagpapakilala nito sa kanya. Matapos niyang maikwento ay napauwang na lamang ng bibig ang dalaga at sinambit ang mga katagang. Totoo ba umano talaga ang mga pinagsasabi niya? Kung hindi ka naniniwala sa sinasabi ko, hindi kita mapipilit. Basta ang pakiusap ko lang ay huwag mo munang sabihin sa mga magulang natin hanggat hindi pa ako nakakabalik. Nagkakaintindihan ba tayo? Seryoso nitong wika sa kanyang kapatid. Tumango naman si Lisa at nagsenyas pa ng kamay bilang pangako sa kanya na hindi nito sasabihin ang kanilang sikreto. Maraming salamat, Lisa. Maaasahan talaga kita. Nakangiting sabi niya at tinapik-tapik ang balikat ng dalaga. Anong sikreto ang hindi pwede ninyong sabihin sa akin? Bungad na tanong ng kanilang ama na naroroon na pala sa likuran nila ng mga sandaling iyon. Tay, kayo po pala. Kanina pa po ba kayo riyan? Tanong niya sa kanilang ama. Umiling naman ito at nagsabing kakapasok lang kaya hindi niya narinig ang pinag-usapan nilang magkapatid. Wala po iyon, itay. Hindi naman po importante ang pinag-uusapan namin ni Lisa. Huwag niyo na lang po kaming pansinin. Wika niya sa kanyang ama. Agad namang ipinagtimpla ni Lisa ng kape ang kanilang ama. Matapos makahigop ng kape ang kanilang ama, ay nagtanong ito kung sino ang lalaking pasyente nila. Nagkatingi na naman silang magkapatid. Sabay nagwika ang aking amang. Si Deo po ang lalaking iyan, itay. Aalis nga po pala ako ngayon kasi may hahanapin akong halamang gamot. Kailangan sa lalong madaling panahon ay mainom na kaagad yun ni Deo bago pa man mahuli ang lahat. Pagkapaliwanag niyang wika sa kanyang ama. Anong ibig mong sabihin, anak? May lason po kasing kumakalat sa loob ng katawan ni Deo at iyon ang kailangan kong mahanapan ng lunas bago pa tuluyang kumalat. Saad niya rito. Sige anak, huwag kang mag-alala. Kami na ang bahalang magbantay sa pasyente mo habang wala ka pa rito. Aniya pa. Tay, hindi na ho. Kaya naman po ni Lisang asikasuhin si Deo. Ibinilin ko na rin sa kanya ang mga dapat niyang gawin pagkaalis ko. Tugon niya sa kanyang ama. Tumangu-tango naman ang kanilang ama at nagsabing sila umano ang bahala. Basta't siguraduhin lamang ni tatay na may liligtas niya ang binata. Nang matapos nga silang magkape ay naghanda na rin si tatay sa pag-alis. Basta't ang alam niya lang ay matulungan ng binatang humihingi sa kanya ng tulong. Naramdaman niyang hindi masama ang binata.
Kaya nakahanda siyang tulungan ito. At kung totoo mang pinatay ng mga aswang ang pamilya nito, ay kaya niyang ipaghiganti si Deo. Bigla kasing sumagi sa kanyang isipan ang matalik niyang kaibigang pinatay ng mambabarang nang wala man lang siyang nagawa noon. Kung nabubuhay lang iyon ay magkasama pa sana sila ngayon na matalik niyang kaibigan. Sa isiping iyon ay napapabuntong hininga na lamang si tatay at napatingin sa malayo. Noong sumapit na ang 6:00 ng umaga ay kaagad na siyang umalis. Makalipas ang ilang oras habang binabaybay niya ang daanan sa gitna ng hagubatan ay wala pa rin siyang mahanap na gamot. Sandali naman siyang tumigil sa paglalakad at napapapikit habang nag-uusal ng mga katagang buhay. Maya-maya pa ay naramdaman niyang parang may bumulong sa kanya at nagwikang magpatuloy lamang siya sa paglalakad dahil malapit niya nang makita ang halamang gamot na hinahanap niya. Noong idilat niya ang mga mata ay nakita niya ang isang napakagandang dalagang nasusuot ng puting damit na bulaklakin. Nakangiti itong nakatitig sa mga mata niya habang nakaupo sa harapan. Noong titigan niya ang mukha ng dalaga ay napagtanto niyang wala itong kanal sa baba ng ilong. Kaya't napapailing na lamang siyang napapangiti. Ay nako naman, akala ko'y tao na talaga. Sayang naman. Iiling-iling na wika niya at napapakamot na lamang sa ulo. Dahil sa alam noon lamang niyang napagtantong, isa pala itong isang engkantada. Habang nakatinging nakatitig sa kanyang dalaga, ay naririnig niya ang kanyang boses. Itinuturo ng dalaga sa kanya kung saan niya makukuha ang halamang gamot. Teka, sino ka at bakit mo ako tinutulungan? Ano ang hihingin mong kapalit? Tanong ng aking ama sa babae. Umiling-iling naman ang babae at sa pamamagitan ng isipan ay muli niya namang narinig ang sinasabi nito. Ayon nga sa dalaga, hindi na importante kung sino siya. Ang mahalaga sa ngayon ay makuhanan ni tatay ang halamang gamot. At may bigay na ito kay Deo upang may alis na ang laso na ibinaon ng mga aswang na sumagupa sa pamilya nito. Kilala mo si Deo? Papaano mo siya nakilala? Tanong niyang muli sa diwata. Sinabi naman ng diwatang matagal niya nang kakilala ang lalaki. Simula pagkabata pa lamang ay sinusubaybayan niya na si Deo at tinatanaw mula sa malayo. Dahil sa noon pa man ay mabango na ang dugo ni Deo para sa kanya. At sa hindi malamang dahilan ay humaling na humaling siya rito. Kung kaya't palihim niya itong sinusundan palagi. Hanggang sa hindi kalaunan ay nahulog na ang loob niya sa binata at palihim niya na itong minamahal. Subalit, mahigpit na ipinagbabawal sa kanyang angkan ang umibig ng isang aswang. Kaya't nakontento na lamang siyang pagbasda ng binata mula sa malayo. Kung ganun, bakit hinayaan mong patay ng ibang aswang ang pamilya ng lalaking minamahal mo? Seryosong tanong niya sa diwata. Nagwika ang diwatang wala siya noong gabing sinalakay ang pamilya ni Deo ng ibang lahi ng mga aswang. Kung alam niya lang sana noon, di sana'y natulungan niya ang pamilya nito. Subalit huli na ang lahat dahil noong naisipan niyang dalawin ang lalaki, ay nadatnan niyang wala ng buhay ang mga magulang at kapatid ni Deo. At ang binata naman ay nakahandusay na sa lupa't malalagutan na rin ang hininga. Kaya ang tanging na itulong niya na lamang sa kaawa-awang binata
ay dalhin ito sa bungad ng baryo kung saan naninirahan si tatay. At pagalingin, pumalat ang laso na nasa loob ng katawan ni Deo. Nakaramdam naman ng habag ang aking ama matapos marinig ang sinasabi ng dalagang diwata. Kaya naman ay hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at agaran ng umalis. Sumunod naman sa kanyang dalaga para siguraduhin walang makukuha niya ng ligtas ang halamang gamot. Hindi naman nagtagal ay nakuha niya na ang sadya niyang halamang gamot. Kaagad niyang inilagay sa bulsa na dala niya at nagpasalamat sa dalaga. Bago pa siya tuluyang iniwan ng dalaga, ay nakangiti itong ipinakilala ang sarili. Criselda. Criselda ang pangalan mo? Muli niyang tanong sa diwata para lamang makasigurado. Tumango ito at nagsabing mamayang gabi ay sasalakayin ng mga aswang ang bahay nila tatay dahil nalaman ng mga itong buhay pa si Deo at natunto nila ang kinaroroonan ng binata. Teka lang. Tama ba ang naririnig ko? Sasalakay ang mga aswang na pumatay sa pamilya ni Deo? Muli niya na namang tanong kay Criselda. Malungkot na tumango ito at nagsabing wag umanong mag-alala si tatay dahil darating siya sa oras na sumalakay na ang mga aswang. Sinabihan rin siya ni Criselda na sikapin niya umanong maitaboy sa kagubatan ng mga aswang upang walang mga inosenteng tao ang madamay. Matapos nga ang usapan nila ay nawala na lamang na parang bula ang dalaga. Kaya naglakad ng pauwi ito si tatay. Sa paglipas ng mga oras ay nakauwi na siya kaagad at kaagad niya namang dinikdik ang halamang gamot at ipinainom ito kay Deo. Sunod-sunod naman ang pagdigahin ni Deo at sa bawat pagdigahin nito ay may kung anong napakabahong amoy ang umaalingasaw. Hudyat na iyon na ilalabas na neto ang lason sa pamamagitan ng pagdigahay. Noong nasa maayos ng kalagayan ng binata, ay ikunento niya ang nangyari sa loob ng kagubatan. Hindi naman nagtaka ang binata sa ikunento neto dahil ayon rito, noon pa man ay nararamdaman niya na ang presensya ng dalagang diwata. Alam niyang halos araw-araw ay sinusundan at pinagmamasdan siya nito. Pero hinahayaan niya na lamang iyon dahil nararamdaman niya namang hindi masama ang presensyang nararamdaman niya. Napalatak naman si tatay at nagsabing, may ganun pala. Si Criselda palihim kang minamahal at sinusubaybayan. Tapos ikaw naman, nararamdaman mo ang presensya niya pero hinahayaan mo lang siyang pagmasdan ka mula sa malayo. Pag-ibig nga naman. Hindi naman tumugon si Deo sa sinabi niya, kaya iniba niya na lamang ang usapan. At binanggit niya rito na ang tungkol sa pagsalakay ng mga aswang na pumatay sa pamilya nito. Nagulat naman ang mga magulang ni tatay nang marinig ang sinabi niya. Kaya wala na nga siyang nagawa kundi ang sabihin sa mga ito ang buong katotohanan. Kinagabihan ay may naririnig na naman siyang nagsasalita kaya napapikit siya at hinahanap kung sino iyong nagsasalita. Ome, paparating na sila. Maghanda ka na. Tinig ng isang malamyos na boses ng diwatang si Criselda. Napamulat naman ng mata ang aking ama at nagsabing, Tay, kailangan ko munang harapin at patayin ang mga aswang na sumalakay sa pamilya ni Deo. Sandali, sigurado ka ba sa gagawin mo, anak? Bulalas pang tanong ng kanyang ama. Sandali, sasama ako. Gusto kong ako ang pumatay sa aswang na pumatay sa aking ina. Seryosong wika ni Deo habang paika-ika itong tumayo. Kaya mo na bang makipaglaban? Tanong ni tatay rito.
Hindi siya sinagot ni Deo. Sa halip ay naglakad ito palabas ng bahay, kaya't sumunod na si tatay rito. Nang makalabas na ang aking ama at si Deo ay mabilis na siyang tumakbo patungo sa loob ng kagubatan upang doon makipagsagupaan sa mga aswang. "Nasaan na kayo mga aswang? Nandito na ako. Lumabas na kayo sa lungga nyo at huwag na kayong magtago pa." Matapang na sigaw ng aking ama habang hawak-hawak niyang itak na pamana pa ng mga babaylang kaninu-ninuno naming yumauna. Ilang sandali pa ay iisa-isang nagsitalunan mula sa mga malalaking puno ang 5 aswang. Nakakatakot at nakakasindak ang mga itsura ng mga ito. Ang katawan ng mga ito ay tao at ang ulo naman ay mga halimaw na asong mapupula ang mga mata at mahaba ang buhok at mga pangil na nagsisilabasan. Walang humpay na pumatak sa lupa ang mga laway ng mga ito. Nakakarinig na ng pag-angil ang aking ama at mga huni ng wakwak. "Masyado kang pakialamero, bata. Ibigay mo sa amin si Deo at walang mangyayaring masama sa'yo at sa pamilya mo." Wika ng aswang at nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa aking ama. "Bakit? Sa tingin niyo ba basta-basta niyo ako matatakot? Nagkakamali yata kayo. Nakalimutan niyo ata ang pinagmulan ng aking angkan." Wika ng aking ama at kaagad na itong kumilos upang makipagsagupaan mga aswang. Isa-isang sinugod ng aking ama ang mga aswang, subalit maliliksi ang mga ito, kaya nahirapan siyang matamaan ang mga ito. Ilang sandali pa ay may ibinato sa hangin ng aswang na pangtigal po at kaagad namang natamaan ang aking ama. Sa mga sandaling iyon, hindi makakilos ang aking ama, kaya tinawag niya sa kanyang isipan si Criselda at nagwikang, "Langyak, akala ko ba ay naririto ka sa oras ng sagupaan?" Hindi pa man tapos magsalita si tatay sa isipan, ay mabilis nang lumitaw sa kanyang harapan ang diwata. Galit na galit itong iwinaksi sa pamamagitan ng hangin ang aswang na tumigal po sa aking ama. Nagulat naman si tatay nang may isa pang lumitaw na diwata. Nakalutang ito sa hangin patungo sa isa pang aswang habang nag-aalab sa apoy ang mga mata. Pagkalapit nito sa aswang ay kaagad na sinunog nito at ibinalibag pa itaas ang aswang. Wasak ang mukha ng aswang na bumagsak sa lupa. Noong balingan ni tatay si Deo ay nakita niyang nakikipagtagisan na din ito sa isa pang aswang. Noong makita niyang susugurin na ito ng isa pang aswang ay mabilis na siyang nag-usal ng orasyon at iniip sa tansong itak. Pagkatapos ay mabilis na sumugod patungo sa aswang. Nang malapitan na ang aswang ay walang pag-atubiling itinarak niya sa dibdibang itak na hawak niya. Ilang segundo lang ang nagdaan ay may lumabas na likidong kulay itim sa dibdib ng aswang at kaagad na nalagutan na ito ng hininga. Sumunod namang hinanap ng aking ama ang isa pang aswang at katulad sa nangyari sa naunang aswang ay ganoon na din ang sinapit nito. Nag-usal siya ng pangsabulag para hindi siya mapansin ng mga aswang. Pagkatapos ay isa-isa niyang pinatay sa pamamagitan ng kanyang tansong itak ang mga aswang hanggang sa unti-unti na ang mga itong nalalagasan. Ilang sandali pa ay hindi na malaya ng aking ama na may orasyong pinakawalan ng aswang, kung kaya nakita siya nito at kabuntikan na siyang malapa. Mabuti na lang at naging alerto si Deo. Sa nakakakilabot na wangis ng binata ay
Mabilis nitong hinatak ang aswang at walang habas na pinagsasaksak sa pamamagitan ng mahaba at matatalas na kuko. May araw ka rin sa aking bata, tandaan mo yan. Wika ng aswang at umangil ito ng napakalakas bilang hudyat sa mga kasamahan nito na aatras na ang mga ito sa laban. Isa-isang nagsipulasa ng mga aswang hanggang sa nawala na ito sa paningin ng aking ama. Maraming salamat sa tulong nyo. Ang buong akala ko talaga ay hindi ka na darating, Griselda. Wika ng aking ama sa diwata. Bumalik naman sa anyong tao si Deo at natahimik na halos malaglag na ang panga habang nakatitig sa diwata. Dahil iyon pa lang ang unang beses na nakita nito ng malapitan ng diwata. Walang anuman. Pasensya ka na at medyo natagalan kami. Tugon ng isa pang diwatang napag-alaman ng aking amang kapatid ito ni Griselda. Binigyan naman ng espasyo ni Tatay si Deo at ang diwata para makapag-usap ng masinsinan. Nauna na siyang magpaalam sa mga itong uuwi na. Makaraan ng ilang minuto, pagkapasok ng aking ama sa bahay, ay kaagad na sinalubong siya ng kanyang ina at nag-aalala itong tiningnan ng mga galos na natamo niya sa pakikipaglaban sa mga aswang. Wala ito, Nay. Huwag kang mag-alala. Galos lang ito. Wika ng aking ama para hindi na mag-alala pa ang kanyang ina. Sandaling nagpalit ng damit ang aking ama at pagkatapos ay lumabas na ito sa kanyang silid. Kaagad naman siyang nilapitan ni Lisa at sa pag-aalalang mukha ay nagtanong ito kung nasaan na si Deo. Sinabi niya ritong naroroon pa sa labas at may kausap na dalaga. Matapos niya namang sabihin iyon ay nakita niyang biglang nag-iba ang ekspresyon ng mukha ni Lisa. Sumimangot ito at padabog na pumasok sa silid nito. Dito ko na po tatapusin ang kwento ng aking ama, kabaryo. Naway mapakinggan ko po sa inyong channel. Araw-araw po akong nag-aabang sa mga bago ninyong kwento. Maraming salamat po. Yun, so yung kwento ni Deo, no, na isang aswang pala, tapos si Sandro. Bali si Sandro, kabaryo, si Sandro yung nagkwento. Ang tatay niya si Ome. Bali ang pinaka may karanasan talaga nito si Tatay Ome, no. Si Sandro anak na lang. Tapos hanggang ngayon daw isang ganap na bantog na albularyo itong si Tatay Ome. Kaya baka may nakakilala sa inyo. Taga Zamboanga, di ba? Dekada 60 nangyari. Tapos si Sandro naman, si Deo. Hindi na nilagay ni Sandro kung ano nangyari pagkatapos mag-usap nila nung diwata. Pero ang galing lang, no, na diwata tas nagkagusto sa isang aswang. Parang ang hirap paniwalaan, no. Saka ano kaya yung kapatid nung diwata na nag-aapoy daw? Kumbaga, siguro kakambal niya. Hindi natin alam kung San Telmo ba to, ano. Pero alam naman kasi natin na ang San Telmo nasa panig ng kaliwa, di ba? Ang mga diwata is nasa panig ng kanan. Saka ang galing na ginawa ng pagtulong ni Tatay Ome kay Deo. Kasi biruin mo, albularyo. Tapos tinulungan niya yung aswang. Although hindi naman masamang aswang. Pero yun na nga, hindi naman masamang aswang si Deo. Pero yung angkan na nakalaban nila is yun yung parang gabunan na pumatay ng aswang din, di ba? Hindi natin alam kung anong aswang yun. Kasi biruin mo, ang unang naglaban talaga, aswang sa aswang. Tapos, kalaunan, lumabas na si Tatay Ome. Angkan pala nila is Antingero. Yun, napakagaling nun, di ba? Saka kita mo nag-uusal si Tatay Ome. So talagang may alam siya sa lihim na karunungan.
Ewan ko lang dito kay Sandro. Sandro, mag-comment ka nga dyan kung pati ikaw ba is may nalalaman sa karunungan na o meron ka bang mutya o malamang meron yan, Sandro, di ba? Kayo, mga kabaryo, kung nagustuhan niyo yung kwento ni Tatay Omi at ni Deo, mag-comment lang kayo sa baba, babasahin ko. Nga pala mga kabaryo, salamat sa mga sumusuporta palagi sa ating YouTube channel at tanda ko na sa isip ko yung mga pangalan nyo, no? Yung about sa previous comment ko sa mga nagsasabing paulit-ulit daw yung kwento o galing na sa iba. Okay lang yon, at least na-explain ko na sa inyo kung paano nangyayari yung ganitong setup sa pagiging isang narrator na naghihintay ng sulat mula sa sender na hindi naman namin alam kung nasend na ba yun sa MMK o sa magpakailanman, di ba? Kasi ang way lang naman para makonta kami is yung email namin, tapos konting ayos ng sulat, babasahin na namin. Ganun umiikot. Kaya kayo, kung may komento kayo, comment nyo lang yan ulit sa baba. Hanggang dito na lang, kabaryo. Hintayin nyo yung mga susunod naming kwento. Marami. Siguro lagpas 10 yung nagpadala sa isang araw. Biruin nyo, ang hirap nun, 10 sa isang araw. Ayus-ayusin pa namin yun, tapos saka namin ilalatag dito sa channel. Saka yun nga, kagaya ng pinapangako ko sa inyo, kagaya na itong kwento na to, antingero, aswang, di ba? Marami pa na mas maganda. Sa ngayon, ito lang muna mga kabaryo. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat sa inyo.